ano yung ano niya, gusto niya, kung gusto ba niya magpatuloy kami sa ganitong lifestyle na talagang sobrang stress na stress yung buhay. Sanay na ako sa mga ganyan kasi kahit saan naman pumunta, meron talaga mga marites. Ayan, hello guys, good afternoon. So, makikita yung likod ko na medyo makalat. Hayaan nyo na yan ha. Dahil ngayon lang ako nakahanap ng tamang tiyempo. So, anyway, ayan, hello po sa inyong lahat. Ayan, teka lang, medyo mainit siya to. So, ayun, kasi maraming bumili. So, anyway, guys, ayun, shout out pala ako sa lahat ng mga nag-comments. Ilalagay ko na lang dito yung mga nag-comments sa hindi ko na lang yan. Nagyan ako na lang sa screen. Lahat ng mga nag-comments ko, nabasa ko po lahat yung mga messages ninyo. Maraming salamat po sa mga silent viewers. Maraming salamat. And yun, sa last vlog ko, na-mention ko nga yung aming struggle, yung journey namin sa aming pag dito sa mga nakaraang diba? So na-share ko yun. So marami sa inyo yung mga concern and sobrang thank you talaga na sobrang appreciate ko po yun talaga, promise. And yun, and kailangan ko po yung mga ganong mga yung mga messages, diba? So ngayon naman i-share ko sa inyo ito yung mga ginawa namin. Ito yung naglista ko dito ng at least 8 steps na ginawa namin, ang mga pamamaraan namin para talagang maibangon namin yung sarili namin. And medyo maingay-ingay dito kasi hapon na. And actually nakapag-vlog na ako kanina guys, pero na habang ako ay nag-edit, na-delete ko po yung aking video and supposedly isi-save ko na po. Sana yan, na-delete ko siya. So kaya ngayon, inuulit ko po siya. Diba? So ngayon naman, sana ma-explain ko ito ng maayos ngayon for the second time around. And ito yung mga 8 steps. Ito lang yung mga ilan sa mga ginawa namin para talagang makabangon. Sana hanggang sa huli, dahil alam ko meron din kayong mapupulot dito sa mga sasabihin ko sa inyo. So yun. So unang-unang ginawa namin guys, so syempre yung mga struggles in life, diba? So yung mga unang namin ginawa is tanungin yung sarili namin, diba? So nung time na yun na medyo may income naman, no? Malaki yung perang pumapasok, ganyan. Pero syempre, malaki rin yung lumalabas. Pero masasabi kong malaki talaga yung kinikita namin before. But medyo stressful talaga siya. Sobrang stressful and parang naiisip ko na parang hindi na siya healthy sa family. And kasi 8 to 9 hanggang 8 to 9 PM nag-deliver pa si Papa. And pag uwi dito parang nag-drive siya, antok na siya, natatakot siya. So ang ending tawag dito nag-energy drink, which is hindi talaga maganda yung energy drink. So ayun, so parang naging unhealthy yung lifestyle ni Papa, lifestyle namin, ganyan. And syempre medyo napapagastos din kami kasi wala na kaming time magluto, and pagdating sa gabi pagod na kami, and talagang maingay mga bata. So tinanong ko si Papa kung ano yung niya, gusto niya, kung gusto ba niya magpatuloy kami sa ganitong lifestyle na talagang sobrang stress na stress yung buhay. And yeah, talagang sobrang stress talaga guys. Yun lang yung masasabi ko. Sa mga nagnenegosyo, talagang maiintindihan nyo kung gano'n ka-stressful. And yun. So pangalawa is yung huwag makinig sa sinasabi ng iba. So ako naman medyo sanay na ako sa mga ganyan kasi kahit saan naman pumunta, meron talaga mga marites. Diba? Pero ako, sa akin, tanggap ko yun. No, tanggap ko. Baka matataka kayo, bakit ako may ganito? Kasi sa ice cream ito, guys. Namin, kasi pag may bumibili ng ice cream, mayat maya, mabilis kami makapag-open ng ref kasi yung freezer ay nakalock. So, yun nga. Yun, sana ba ako?
sanay na ako sa ganun at wala akong pakialam sa sinasabi ng iba. I don't care. Pero kasi si Papa hindi siya sanay sa ganyan. So, kailangan ko siyang talagang unti-untiin sa pagsabi ng ganito, ganyan, na huwag makinig sa sinasabi ng iba. And yan yung maiano ko talaga sa inyo guys. Kung makikinig ka talaga sa sinasabi ng iba, kung nakakabuti naman, para sa pamilya ninyo, then go. Pero kung hindi naman nakakabuti sa family, huwag na natin silang pansinin. Kasi, hindi naman sila yung importante yung pamilya ninyo. Diba? So, kung meron silang may advice sa inyo, they fine. Okay naman yun. Kung maganda yung advice niya, then i-apply sa sarili niyo. Pero kung puro mga negativity at saka puro judgment naman yung bibigay nila sa iyo, huwag nilang pansinin. So, yun yung ginawa namin, guys. Talagang, yun talaga. And then, pangatlo, yung ginawa namin is sell everything. Talagang we sell everything. Yung mga gamit namin, sabi ko nga 80-90% ng aming gamit is binenta ko na. Yung talagang, kasi ako naman hindi ako masyadong dati medyo na-attach ako sa mga bagay-bagay dahil nga maagang namatay yung aking tatay. So parang binavalue ko lagi yung mga talagang mga old na mga ano namin, ganun, yung lumaki ako, talagang ganun. Medyo attach ako sa mga gamit. So, dumating yung time na medyo nakakapag-ano na ako, malaki na ako, nare-realize ko na yung mga bagay-bagay na dapat hindi ka ma-attach dun sa mga bagay na kung wala naman siyang naiambag na maganda sa buhay mo, kung hindi mo naman talaga siya kailangan, wala siyang magandang naidulot sa'yo, why not ibigay na lang sa iba o ibenta na lang, diba? So, yun yung ginawa namin. And, I don't care kung ano yung sasabihin ng ibang tao na nagbibenta ko ng mga gamit. I don't care. Wala akong pakialam, mga langaw. So, yung pinagbentahan namin nun guys, yung ginamit namin, binayad namin sa mga kaya nga lang ang bayaran. Kasi nung nag-stop kami, may mga swelduhan pa kami, may mga binabayaran pa kami. So, binayaran namin yun lahat para wala na kaming mga obligasyon na maiiwan, diba? So, yun yung pang-apat na bayaran ang mga utang. So, yun yung ginawa namin para syempre, mas maganda kasi yung nung nag-start kaming mag-usap ni Papa tungkol sa laylo muna doon sa aming business. Gusto na namin yung simpleng buhay na, hindi naman yung simpleng buhay na, yung simpleng buhay na may pera naman, tapos, merong pera, tapos medyo hindi stressful yung buhay. So, parang yun yung talagang sobrang namin sa focus kami masyado sa goal namin nung time na yon. And yan, kaya na-share ko sa inyo kasi medyo nalagpasan na namin yung mga parte na yon sa buhay namin. And ayun, kaya nandito kami ngayon sa aming kinalalagyan na na-share ako sa inyo dahil base ito sa naging experience namin, diba? So, yun. So, pag marami ka kasing utang, medyo kahit anong sipag mo, medyo mahirap pa rin. Parang struggle pa rin. Alam mo yun? So, kaya talagang yun yung talagang inuna namin bago kami talagang magpumunta sa ibang. Meron pa rin naman kami binabayaran ng mga utang, guys, kasi yung lumipat kami dito, marami kami obligasyon na kailangan i-ano talaga. So, yan, pag-uusap natin sa other time. Pero hindi yung mga utang na, alam mo yung mga monthly na ganyan na pinabayaran. Walang ganun. And then, yung pang-5 is yung hardcore budgeting. So, last na nag-hardcore talaga na budget ako, guys, is yung nung nasa pangatlo bahay pa lang kami. Yun talaga, grabe, hardcore talaga yun. Sa sobrang late na sinasahod ni Papa, hala ko pagkasyahin yun. Then, doon na nag-start ulit, nung nag-hardcore na talaga, grabe yung budget talaga, guys. Grabe, sobrang pagbabudget talaga. And, talagang pinilit namin na kumakain kami, guys, na talagang puro gulay lang, gulay, kasi, medyo mahal yung mga isda, mga karne, ganyan. So, minsan lang kami nag-iisda, ganyan. So, talagang, grabe yung pagbabudget. Para lang talaga mai-push namin talaga yung goal namin talaga na
Matapos yung mga unnecessary talaga ng mga bagay-bagay, diba? Yung pang-anim is no eating out. So, kung kahit sumasahod ako sa YouTube, guys, hindi kami kumakain sa labas. Talagang pinaprioritize namin yung mga mas importanteng bagay na para makapagtipid. And, yun, hindi kami lumalabas talaga. And then, ito number 7, ito side hustle. Ito talaga, guys. Kahit ano pa yung pababudget mo, hindi magiging enough yun. Medyo maingay dito, guys, kasi hapon, kasi may mga bata naglalaro. May mga side hustle kami, guys. Kasi, kung magre-rely lang kami sa alam mo, sige, isang income lang, medyo mahirap siya. No, kung siya lahat yung magbibigay sa amin. So, meron kami mga side hustle. So, di ba na-share ko din yan sa inyo nung mga nakaraang nagtitinda kami ng mga fishball, ganyan, dun sa, kay mama. Pero, wala na kasi kami dun, guys, kasi medyo nahihirapan kami, kasi si Papa at saka si Hagrid, medyo sobrang gabi na sila nakakawin. So, naaawa ako kay Hagrid. And, dun, dito na kami nagtitinda sa aming labas. So, yung sa labas namin dito nagtitinda kami ng mga fish balls, ganyan. And ang ginagawa kasi namin, yung pinagbentahan, yung benta namin dito sa labas, siya yung mga ginagamit namin sa pang-araw-araw namin kung bibili man kami ng oil sa aming tindahan, sa tindahan namin personally, bibili kami, nagbabayad kami, guys, binabayaran namin kasi syempre kawawa naman yung tindahan namin kung kukunin namin sa kanya yung mga pang-araw-araw namin, so hindi talaga magsasurvive yung tindahan. So talagang pang lang talaga siya, tapos libre na yung snacks namin, may pangbili pa kami ng pang-araw-araw namin. So walang, parang alam mo yung lang, chill lang na parang walang, anong tawag doon? Parang walang pressure, no? So kung magkabenta man kami ng at least 200 or 300 per day, okay lang, kasi pang lang naman namin yun, tsaka hindi naman kami ganun kagastos. Kumakain lang kami sa labas pag medyo malaki yung kita, like for example Saturday or Sunday, malaki yung kita namin dyan. So nag-aalat lang kami at least 200, kumakain kami sa labas, nagba-barbecue, pero may baon kaming kanin. So yun yung ginagawa namin, para at least yung 200, marami ka ng ulam na bibili nun kasi may favorite kaming ihawan na sobrang sarap. So doon kami kumakain, tapos nagdadala kami ng rice. So alam na ng doon, nagdadala kami ng rice. So marami kaming ulam. So ganun yung ginagawa namin. So, diba, maganda yung ganun. So, may mga side hustle talaga. Importante yun, guys. Kahit pa konti-konti, para at least hindi mo magalaw yung isang, may pang-ipon ka, meron ka naman dito, may iba naman dito, diba? So, maganda yun. Ito pang 8. Ito talaga, ito yung mga sacrifices. Sobrang daming sacrifices na ginawa namin. Lahat ng sinasahod ko sa YouTube, yun lahat So, sana maintindihan nyo po, guys, kasi maingay talaga siya. So, ayun nga, yung mga sacrifices, lahat ng mga sinasahod ko sa YouTube, guys, hindi kami kumain sa labas. Yung sinasahod ko, pinuhunan namin kasi gusto kong palaguin yung pera. Diba? So, nagsahod ko, nung last na nag-start kami ng negosyo, sinabi ko sa inyo, yung YouTube, sahod ko yung nung sa aming pagbukas sa aming tindahan. And then, nung nabenta namin yung aming refrigerator, yung pinagbentahan dun, guys, pinuhunan ko naman sa GCash ko. And then, sa next sweldo ko naman sa YouTube, pinuhunan ko naman sa akin Selecta Ice Cream. So, lahat ng yun. Tapos, nakaseparate yung pera na yun. Kasi gusto kong lumago siya. And, ayun, kumukuha lang kami nung sa aming sa Selecta, para sa kanyang kuryente, ganyan. So, talagang sacrifice talaga. Sobrang daming sinakripisyo namin, guys, para talagang ma-achieve namin yung goal naming mag-asawa. Kasi simple lang naman talaga yung aming pangarap ni Papa. So, ayun. So, yun lang. And always, ito pang last talaga is mag-pray. Kahit gaano pa, ito yung talagang napansin ko, talagang pag nagbibigay ka sa Diyos,
nagpe-pray ka, and nagbibigay ka ng para sa Kanya, yan yung masasabi kong ma-unlock mo yung swerte. Yan yung kung gusto mong ma-unlock yung swerte, yun talaga. As in guys, talagang na-prove ko sa sarili ko yan, na kahit pa gano'n pa kadami yung tinda namin, kung walang lalapit na tao, wala talaga. Alam mo yun? Alam mo yung parang ano talaga. Pero pag sinabayan mo ng sipag, tiyaga, tapos marami kang may offer sa mga customers mo, parang feeling ko talaga, or even kung nagtatrabaho ka, kung nagtsatsaga ka, yung blessings parang ang gaan-gaan na dumadating sa'yo. Alam mo yun? So parang ganun yung feeling, no? So ayun lang guys, sana ay mayroon kayo napulot dun sa mga sinabi ko, and kung kayo man, kung mayroon man sa inyo nanonood na medyo nahihirapan, struggle, yun yung masasabi ko guys, kung merong something doon sa parang nahihirapan ka sa finances mo, sa ano mo, talagang parang kahit anong sipag at tiyaga mo, yun yung masasabi mo na may something o may mali doon sa ginagawa mo, no? Better talagang sabihin mo, magtanong ka sa sarili mo talaga. So ayun na guys, magpapaalam na ako dito sa inyo, and kaya na lahat sa mga nagdumadaan sa mga pagsubok ngayon, sama-sama tayo, magtulungan tayo guys, and always pray to God na makakayanan din natin, at alam kong kakayanin natin kung ano yung problema na pinagdadaanan natin ngayon. Kung nalagpasan namin, malalagpasan nyo rin, and alam ko marami sa inyong mga nanay na gusto rin kumita ng pera, i-try nyo lang guys, try lang kayo yung mga gusto kumulong sa inyong pamilya. So see you in my next video guys, paalam.